Maayong gabi. Habang sumisigaw sa'yo, lahat ng gusto ay binibigay mo. Di nagbabago, Panginoon mo, ika'y iaalay sa'yo. Oh. Pwede sila malabay. Ano sa bebe? Aking magtanong. Beng, tap din. Lubatay. Dala, di ba? Damdaman mo. Beng? Walang sinong magkakakasa. Tagas na pag-ibig.
ganito mo ko. Ano naman? Ano na? Ang gabi. Wala ko kwek-kwek. Napa ikaw? Ang tawa ko, tiga. Ano meron? Tanong nga pa na. Ah. 75, Murat. Sikay. Sikay. Ari pa. Way utang Excuse me. Wala ko tanga. Sino? Mamano ba din tao? Pero naman ayos na Siya? Dipuga ko Now? Ka-charge ko kani.
Di ka mau. Ah, basta yun. Nakita ko Namat naman. Namat. Yan. May ah, ah, ah. Talaga nito. Ya. Enggak ah. Enggak. Beli. Beli. Woo. Udah. Udah. Wow. Alam mo, ang galing mo talaga. Tal. Diba? Tanan.
Hello. Maria, Maria. Yes, hello. Wala eh. Gusto namin kasi. Wala. Ikaw din. Wayang. Hindi. Bilang. Kita mo to. Pital.
Miguel Love, shout out. May tao man to wala, mag-LS pa rin ako. Miguel Love, shout out. Why mo pa ito nakualan? Wash? Wala mo ba? Miguel Love, shout out. Bye!
Japanay. Mika Mika Love, shout out!
May give me a loud shout out. Guwapa ka ko, no? I will end my live streaming because no visitor, no watcher. So I will end the live streaming. Bye. Bye.